Kahit pagbali-baligtarin mo ako, pareho pa rin ang isasagot ko sa'yo. Yan ang sabi ni commutative property. Ang topic natin ngayon ay properties of operations on integers na angkop para sa grade 7 Math First Quarter. Hey guys! Ako si Kuya Ems at welcome sa Chalk at Lapis. Para abangan ang mga susunod na episode, ma-notify tuwing mag-a-upload ako ng mga bagong lesson, at ipakita na rin ang support para sa Chalk at Lapis, please click the subscribe button pati na rin yung notification bell. Pag-uusapan natin ngayon ang properties of operations on integers. Ang mga properties na ito ay ang mga sumusunod: closure, commutative, associative, distributive, identity, at inverse. Simulan natin ang discussion sa closure property. Ang closure property ay nagsasabi na ang resulta ng operation ng integers ay isa pa ring integer o whole number. Ang mga operation na may closure property ay addition, subtraction, at multiplication. Ang division ay walang closure property. Tignan natin kung bakit. Sa addition, kahit na anong integer o whole number ang i-add mo sa isa't isa, integer o whole number ang magiging sagot. Halimbawa, 10 plus 10 o 3 minus 5 ay parehong whole numbers ang sagot. Gayon din sa subtraction at multiplication. Pero sa division, may mga pagkakataon na hindi whole number ang resulta ng operation. Halimbawa, kapag dinivide mo ang 3 sa 5, ang sagot dito ay fraction o decimal at hindi sila integer. Pangalawang property ay commutative property. Sinasabi naman sa commutative property na ang order o pagkakasunod-sunod ng mga numero sa operation ay hindi mahalaga. Pareho lang ang magiging sagot kahit pagbali-baligtarin mo ang order ng mga number. Ang mga operation na may commutative property ay addition at multiplication. Halimbawa ng commutative property ng addition, ang 2 plus 1 at 1 plus 2 ay pareho lang na 3 ang sagot. Sa multiplication naman, ang 2 times 3 at 3 times 2 ay parehong 6 ang sagot. Sa subtraction ay hindi pwedeng magkapalit ang minuend at subtrahend dahil mag-iiba ang sagot. Gayon din ang dividend at divisor ng division. Pangatlong property ay ang associative property. Ito ay para rin sa addition at multiplication. Ito naman ay nagsasabi na ang groupings ng mga numbers ay hindi nakakaapekto sa resulta ng operation. Halimbawa, ang sagot sa 3 plus 5 close quantity plus 2 at sa 3 plus quantity 5 plus 2 ay parehong 10 ang sagot kahit na magkaiba sila ng groupings. Example naman sa multiplication, ang sagot sa quantity 3 times 5 close quantity times 2 at sa 3 times quantity 5 times 2 ay parehong 30 ang sagot.
Ang apat na property ay ang distributive property. Ang property na ito ay pwedeng multiplication over addition at pwede ring multiplication over subtraction. Halimbawa, 3 times quantity 1 plus 2 ay pwede mong isolve na unahin ang pag-multiply ng 3 sa individual numbers na nasa parenthesis bago i-add ang mga sagot. O pwede mong unahing i-add ang nasa loob ng parenthesis bago mo i-multiply sa 3. Ang magiging sagot dito ay pareho lang na 9. Example naman neto sa subtraction, 4 times quantity 3 minus 1. Pwede mong i-multiply muna ang 4 sa 3 at sa 1 bago mo i-subtract. O pwede mong i-subtract muna yung nasa parenthesis bago mo i-multiply sa 4. Ang sagot ay parehong number 8. Panglimang property ay ang identity property. Meron tayong dalawang klase neto. Merong additive identity at meron ding multiplicative identity. Ang additive identity ay nagsasabi na kapag nag-add ka ng 0 sa kahit na anong number, ang result ay yung original number pa rin. Ang multiplicative identity naman ay nagsasaad na ang kahit na anong number, kapag minultiply mo sa number 1, ang sagot ay yung parehong integer pa rin. Example, 10 plus 0 ay equal to 10 pa rin. At 10 times 1 ay 10 pa rin. Na-retain nila yung identity nila. Ulitin natin. 0 ang additive identity at 1 naman ang multiplicative identity. Ang huling property na i-discuss natin ngayon ay ang inverse property. Tulad ng identity property, meron ding tinatawag na additive inverse at multiplicative inverse. Ang sabi ng additive inverse, ang sum ng isang number at ng additive inverse neto ay laging 0. Ang additive inverse ng isang number ay yung same value niya pero opposite yung sign. Ang sabi naman ng multiplicative inverse, ang product ng isang number at ng multiplicative inverse neto ay laging 1. Ang multiplicative inverse ng isang number ay ang kanyang reciprocal. Halimbawa, ang additive inverse ng number 10 ay negative 10. Kapag in-add mo ang 10 sa additive inverse niya, ang sagot ay 0. Ang additive inverse naman ng negative 25 ay positive 25. Laging opposite yung sign. Pag pinag-add mo ang dalawang yan, 0 ang magiging sagot. Halimbawa naman ng multiplicative inverse, ang multiplicative inverse ng 5 ay ang reciprocal neto na 1/5. Para i-verify na tama yan, ang product ng 5 at 1/5 ay 1. Ang multiplicative inverse ng negative 9 ay negative 1 over 9. Ang product ng dalawang number na yan ay positive 1. Heto nga pala ang summarized table ng lahat ng nasabing properties for easy reference. In summary, meron tayong 6 na property sa operation ng integers na diniscuss ngayon. Ang 6 na ito ay ang closure,
commutative, associative, distributive, identity, at inverse. Hindi lahat ng properties ay applicable sa lahat ng operation. In fact, ang commutative, associative, identity, at inverse ay para lang sa addition at multiplication at walang property sa anim na ito ang applicable sa At dyan nagtatapos ang lesson natin. Kung nagustuhan nyo ang episode natin ngayon, please like the video, leave a comment, and share with your friends para mas marami pang matuto kay Kuya Ems. At kung gusto nyong abangan at panoorin ang mga susunod na lectures ko, please hit the subscribe button as well. Salamat sa panonood at hanggang sa muli!